Ang ingay mo naman mag-type-type dyan. Lagi rin ba kayo napapagalitan, kuwari asawa o mga kaibigan nyo na sobrang ingay kasi ng keyboard nyo? So ngayon hindi kailangan magpalit ng keyboard altogether. Pwedeng palitan lang yung switches, no? So gamit ang Red Dragon Bullet QT tactile switches, hinanap ko kasi ito yung pinaka-quiet na nakita ko on the market right now, no? Or isa sa pinaka-tahimik. So para lang makumpara natin, no? So nandito kita natin yung red switches na stock. Tapos, kita rin natin yung installed na Bullet QT switches. To compare yung sound, ito yung stock, no? Ito yung red switches. Ito yung bago nating kinabit, the green ones. You can now continue to keep playing kahit late at night, no? So, stay tuned, subscribe to Tech Titos for more Just the Tips.